Dito sa Libmanan Camarines Sur, meron ditong paliguan na mura lang. Ang entrance dito nasa 20 pesos lang. Ang mga cottage naman ay nasa 300 to 1,700. Halos pare-pares lang naman ng presyo ang mga magkakatabing resort dito. Kaya nasa sa inyo. Kayo na bahala kung saang resort nyo gusto pumasok. Itong Malinaw Spring Resort mga ka-highway ay ilog to, na ginawa ng mga resort sa gilid. Malinis at malamig ang tubig na umaagos dito. Kung akong tatanungin, mas gusto ko talaga yung mga ganitong paliguan kasi walang chemical at talagang presko yung tubig na niliguan mo dito. Kung gusto nyo subukan maligo dito, nakapasok naman dito ang mga kotse at motor. Yun nga lang, medyo challenging ang pupunta dito kasi yung kalsada, lubak-lubak. Kung commute naman kayo, mula sa crossing sa San Isidro, Libmanan, sasakay kayo ng habal-habal. Sabihin nyo lang, pupunta kayo ng Malinaw Spring Resort. Nasa 50 pesos ang pamasahe sa habal-habal. Kung gusto nyo ng tricycle, pwede naman. Kaso times 3 to times 4 ang singgil sa pamasahe kumpara sa habal-habal. Kasi mahirap ang kalsada papunta sa Malinaw. At sabi nila hanggang doon lang sa bungad ang mga tricycle. Hindi na siya papasok doon sa resort mismo. Kasi yung kalsada papunta doon mula sa bungad ay masyadong palusong. Kaya kung magta-tricycle kayo, baka maglakad rin kayo mula doon sa bungad. Kaya ang recommended talaga dito ay habal-habal talaga. Kasi doon talaga kayo ibababa sa mismong resort.